what is up you guys? It's me, like a Faustina! Welcome to my new travel vlog. So now we're heading to BALER. First time ko makakapunta ng BALER. Okay. Oh my god. You must guys check this video. Kasi, promise, my first travel vlog will be so amazing. That girl is a real crowd, please. Small world, all her friends know of me. Young bull living like an old geese. Quick release the cash, watch it fall slowly. Frat girl still trying to get in. Haters mad for whatever reason. The good thing in provincial life is yung maganda yung view. Yeah. Walang traffic, walang pollution, noise pollution, and parang nasa poster lang while driving. Hindi pala ako nagda-drive. Sorry. Ayan, habang nakasakay ka, ayan, parang, wala lang. O, diba? Mukha kong nasa poster. It's more fun in the Philippines! Yeah! Finally, we made here. We took almost 7 hours drive from Manila to here. Andito na kami sa hotel namin. All settled na. Kakain na kami ng lunch. And andito na kami sa place na kung saan gusto talaga namin makapunta. Which is called Circle Hostel BALER. Hi guys! Ngayon nandito kami sa Sabang Beach. Look at the waves. Not that high. It is good for beginners like me na hindi marunong sumakay sa mga waves. Bodyboard. Ito yung bodyboard namin na ginamit. I don't know if you can hear me guys kasi malakas yung nung waves. So second day, nag-surf naman kami dito sa, malapit tigit si Pip. And, ayun, 1 hour kaming nag-surf. And, finally, nakapag-surf naman ako, mga 3 times lang, abot sa pangka. Mas maganda yung alon dito. Ayan, mas malaki siya kaysa dun sa may Sabang. Kaya din yung space dito, hindi crowded. Hindi katulad dun sa Sabang, medyo madami ng tao. Kasi madaming hotels dun. Dito, wala. Mga kubo-kubo lang. Kaya dito pupunta yung ibang surfers. Lipit spot. So you can see, ito na yung mga waves. Makita siya. Ang dami ko ng sunburn. Nakahirap tumayo sa board guys. Lalo na't hindi kayo kumain ng breakfast. Dapat kakain talaga kayo ng breakfast bago kayo mag-surf dahil mauubusan kayo ng lakas at mamumulikit kayo sa sobrang ng alon. Ang hard ng alon hampas ng alon, kaya ayun. At ngayon, pupunta tayo sa bahay ni Aurora. Awawa. Ang asawa ni Quezon. Maraming tao. Ngayon, diba? It's Saturday, so that's why maraming tao talaga dito.
Look at the place. As you can see, guys. Ito yung bahay ni Aurora. Awawa? Awawa. Ang init, grabe. Tiis ganda, guys, para sa vlog. Now, we're here at Museo de BALER. Anong tawag sa mga ganyan? Ang daming picture, guys. Ang dami. Mga picture. Mga nangyayari dito. Mas maganda dito kasi aircon to. Look at that. Mainit sa labas. Hindi mainit kaysa dun sa bahay ni Aurora. Okay naman yung mga artifacts. And, wow. May taas pa pala siya. Ang cool ng ambience niya. Parang lakas makaluma. May mirror pa dito. Look. Yung outfit ni Aurora. And ito yung outfit ni parang Manuel. Ito po. Papakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung ballet. Look at that. Lalapit ko. Ito lang ako. Parang ito lang ako. Ito. Kasing taba ako na siya. Hey baby! Uy, huwag tumakit dyan! Bumaba ka na. Hi! Bawal daw. Baba! We gon' make the perfect sound. But when you go, the music goes. I lose my rhythm, lose my soul. So leave me happy, but you see the night is over. I want you to know we gotta carry on. So don't let this be our final song. Oh my god. 2 minutes yung pag-ikot dito sa palete na to. So, it means napakalaki talaga niya. Yes. Ang sabi din nila, 600 years. 600 years na siya. Ikot muna tayo. Grabe. Sobrang dami nangyayari. Ang itim ko. Sobrang sunog ko. Follow me on IG at Chris Laika. And I have Facebook also. And don't forget to subscribe if you want more videos.
subscribe, please. I hope you guys like this video. And don't forget to comment down below. And also, please like my video. Hindi ko kayo pinipilit. So that's it. Goodbye. Girl is a real crowd, please. Small world, all her friends.